Magandang araw po mga giliw naming tagapakinig. Ngayong araw na ito, maririnig natin ang kwento ng isang dalagang breadwinner ng kanyang pamilya. Siya ay si Maricris. Maagang nag-asawa ang panganay namin. At bilang pangalawa sa magkakapatid, ako ang umako ng responsibilidad na dapat ay kanya. Dahil maayos ang aking trabaho at masipag naman ako, kaya ko namang itaguyod ang pamilya namin. Ngunit lahat pala ay may hangganan. Ay, naku, nasan na ba yung kabilang pares ng sapatos ko? Maricris! Ayun, ay sa ilalim na sopa. Abutin ko. Maricris! Ay, Nay. due date na mamaya ng ilaw. Baka meron ka naman dyan. Ay, oo nga pala, Nay. Oh, Maricris! ito ho. Tama na ho ba yan? Tama na ire. Halos 2,000 yung bill. May konti pa naman sukli sa... Ay, itong 2,000, akin na lang yung sukli, ha? Ha? Kailangan kong bumili ng pestisidyo. Maraming daga ngayon sa palayan. Magkano ho bang kailangan nyo, Tay? Kasi na siguro 1,000. Sandali. Bibili na rin ako ng bagong pataba para dun sa nahuling itinanim para isa na lang. Oh, eto po, Itay. Ay, salamat. Aalis na ho ako. Ay, sige, mag-iingat ka. Ate Chris! Oh, Mario. Bakit? Te, wala pa kasi akong sweldo eh. Delayed na naman eh. Pwede bang pautangin mo muna ako kahit 500 lang? Sandali. Pasensya ka na ate ha. Oh, Ayos. Salamat. Hulog ka talaga ng langit sa amin ate. Kailangan ko yung mga data bukas para sa meeting ko with the board, Maricris, ha? I-prepare mo lahat ngayon, yes, okay? sir. Yes, sir. Huwag kang uuwi na hindi pa natatapos yun, ha? Opo, At sir. kapag natapos mo yan, bukas, i-assist mo yung team sa pag-facilitate ng meeting, Okay ha? po, sir. Ayoko ng alam mo pagkakamali, ha? Yes, sir. Baka naman puro ka yes, sir, ha? Siguraduhin mo, magagawa mo yan, okay? Yes. Yes, sir. Good. Sir? Basta gawin mo. Okay po. Bukas ng meeting. Ngayon lang nagsabi na kailangan niya ng mga data. Naku! Kapag naging boss din ako balang araw, sisiguruhin ko, hindi ako magiging tulad niya. Dadamihan kong baon kong ulam ngayon. Marami akong gagawin. Siguradong magugutom na naman ako. Hello, everybody! Ate! Uy, ano to? Bango. Nagluto ka ng fried chicken? Baon ko yan. Wow! Favorite ito ng anak ko. Pengen naman akong isa. Sakto lang yung niluto ko. Or bigyan mo na lang kaya ako ng pambili ng manok. Oh, sige na nga. Kunin mo na yung isa. Thank you. Bakit ka na pa rito? Grabe naman ang tanong mong yan, Maricris. Alam mo na may extension na to ng bahay namin eh. Hayan lang kami sa likod oh. Ang ibig ko sabihin, ano ang kailangan mo? Siyempre, gutom na ang mga inakay, kaya naghahanap ng pagkain ng inahin. Aalis na ako. Teka lang, sandali. Ano ba? May pera ka ba dyan? Bakit ba? Hindi pa kasi sumusweldong kuya mo sa construction eh. Baka naman pwedeng pahiram muna. Pambili lang ng bigas. Kung may bigas pa dyan sa lalagyan namin, kumuha ka na lang. Damot naman ito. Sige na, pambigas lang. Oh, akala ko ba bigas yung kailangan mo? Sige na nga. Oo na, umalis ka na kasi malilate ka na. Pero, teka lang, nakachinelas ka lang bang papasok? Ha? Ay, oo nga pala. 30 anyos ka pa lang, Maricris. Hindi ka pa nga nakakapag-asawa? Makakalimutin ka na? Bakit madilim ang bahay? Brown out ba? May ilaw naman yung mga kapitbahay. Ate!
Oh, Mario, bakit madilim ang bahay? Bibili nga ako sa tindahan ng kandila. Bakit? Naputulan tayo. Ha? Bakit? Hindi nakabayad ng bill si nanay. Binigyan ko siya ng pambayad nung 1 linggo ah. Ewan ko, baka ipinasugal. Ano? Ayan. May ilaw na ulit tayo. Maraming salamat, Maricris, ha? Sensya ka na. Bala ko sana kasing paramihin yung pera mo. Para hindi na ako humingi sa'yo ng pambayad sa tubig. Kaya lang hindi ko naman inaasahang matatalo ko. Nay. Iset. Sugal ang pinag-uusapan natin dito. Ay, hindi kayo talaga makakasiguro dyan. Pasensya ka na nga. Yan na nga ba sinasabi ko? Ano na naman? Hindi ka naman kasali sa usapan eh. Kapag may kailangan bayaran dito sa bahay, Maricris, sa akin mo na lang ibigay. Oo, para ipang-inom mo lang. Hindi ako manginginom, oy. Umiinom lang ako kapag nayayaya ng mga kumpare ko. Hindi ako kagaya mo na nilulumot ng puwit sa sugalan. Ay, nay, tama na yan. Magtatalo na naman kayo. Aalis na ho ako. Nagpaalam ako sa boss ko na mag-half day lang. Okay, sige. Sige na. Mag-ingat ka. Anong sinabi mo, Mario? Nag-resign na ako, ate. Hindi ka pa nga nakaka-6 na buwan sa trabaho mo. Nag-resign ka na naman. Doon sa huli mong trabaho, nag-8 buwan ka lang. Yung nauna pa doon, hindi ka rin umabot ng 1 taon. Lagi naman kasing delayed ang sweldo eh. O bakit ba diyan ka nag-apply? Sabi kasi maganda raw. Oh, ano mangyayari sa'yo ngayon? Wala ka na namang trabaho. Gaano ka na naman katagal maghahanap ng mapapasukan, ha? Maghahanap na lang ako. Hirap naman kasi sa'yo, ang dali mo magsawa. Hindi ka man lang magtiyaga? Hindi naman sa ganoon, ate, kaya lang... Kaya lang, ganyan ka ba dahil hindi kita inuobligang mag-provide para sa pamilya natin? Alam mo ba, kung ilang taon na ako nagtatrabaho, magsasampung taon na. May naipon na ba ako kahit konti? Wala. Dahil naubos lang lahat sa gastusin dito sa bahay. Hindi nga ako makabili ng bagong sapatos. Ate... Magsikap ka naman. Nakakapagod din magtrabaho, ba? Nag-iisa lang ako. 2 lang ang kamay ko. Tulungan mo naman sana ako. May pinag-aralan ka naman. Ay, gamitin mo. Hindi yung lahat na lang kayo nakasandal sa akin. Napapagod din ako. Bakit hindi mo inayos yung ipinagagawa ko sa'yo? Sir, Ha? may pinapatapos na po kayo sa akin. O, di ba sabi ko sa'yo, urgent yun, urgent. Sabi niyo po, i-prioritize ko tong ginagawa ko ngayon. Ay, nako, urgent yun, Maricris. Ang sabi ko sa'yo, urgent. Ano ba ibig sabihin ng urgent, ha? Hindi ka ba nakakaintindi? Unahin mo yung gawin at tapusin mo kaagad yung ipinagagawa ko sa'yo. Oh, ano? Bakit nakatayo ka lang dyan? Ha? Sir, Oh, magre-resign na lang ako. ano? I quit! Sandra, Maricris! Maricris! Ba? Himala ah. Tanghali na, nandito ka pa rin? Ano kailangan mo, ate? Ah, hihingi lang ako ng mainit na tubig. Wala na pala laman yung termos eh. Maricris! Bakit dahil dito ko pa? Wala kang pasok? Nag-resign na po ako. Ano? Ay, bakit? Ang ganda-ganda ng trabaho mo, hindi ba? Ay, sayang naman. Mataas din yata yung sweldo mo. Ay, bakit ka nag-resign? May kumuha ba sa iyong ibang kumpanya? Wala ho. Wala akong trabahong lilipatan. Ay, paano tayo ngayon? Ay, bakit ngayon ka pa nag-resign? Alam mo naman, ang dami nating gastusin. Nako, kumuha pa naman si nanay ng bagong ref na hulugan. Ano? Ay, oo.
Kasi nga luma na yung rep natin. Mababa lang naman yung down payment. Kaso yung buwan ng hulog, yun ang medyo mataas. Sana naman hindi ka muna nag-resign. Kung wala ka pala naman lilipatan. Oo nga naman. Napaka-impractical naman. Ate, Nay, ano ba tingin niyo sa akin? Akala niyo ba robot ako na hindi napapagod at kaya magtrabaho hanggat may trabaho pa? Ano akala niyo sa akin? ATM na kapag pipindot kayo kahit anong oras may maibibigay sa inyong pera? Ano ba tingin niyo sa akin? Tao ba ang turing niyo? Bakit ka nang... Ikaw, ate! Bakit? Nung mag-asawa ka ng maaga, meron ka ba narinig sa akin? Ha? Nay, kayo! Kahit pinangsusugal mo yung perang binibigay ko, pinagsabihan ba kita? Wala kayong narinig. Araw-araw para akong kalabaw na kumakayod para lamang may maibigay ako sa lahat ng pangangailangan dito sa bahay. Tulog lang ang pahinga ko. Wala ba akong karapatang mapagod? Wala ba akong karapatan na magpahinga? Hindi ako robot, hindi ako makina. Tao ako! Tao ako at napapagod din! Ate, may trabaho na ako. Kahit huwag ka na muna magtrabaho. Ako na muna ang bahala sa mga gastusin dito sa bahay. Maganda rin ang ani ng palaya natin, Marie Chris. Wag mo na munang alalahanin ng mga gastusin dito sa bahay. Kami na muna ang bahala. Ate, sorry Pagpasensahan mo na kami, anak. Nasanay kasi kami na ikaw palaging sumasalo sa mga pangangailangan dito sa bahay. Kaya mo't pagsasabihan ko na ang nanay mo na tumigil na sa pagsusugal. Pasensya ka na, ate, kung masyado kaming naging kampante sa'yo eh. Ang gusto ko lang naman maging maayos ang buhay natin. Pero sana wag niyo namang iasa sa akin lahat. Naiintindihan ka namin. Kaya nga humihingi kami ng paumanhin. Pasensya ka na. Marahil, ito ang mahirap sa pagiging matatag dahil aakalain ng mga tao sa paligid mo na hindi ka napapagod o kaya nanghihina. Pero mula noon, napagtanto ng aking pamilya na kailangan ko rin ng karamay at katuwang sa mga kagaya kong breadwinner. Hindi naman natin kailangang pasanin ang lahat. Paminsan-minsan, kailangan din nating magsabi na napapagod na tayo. Ako po si Marie Chris at ito ang aking buhay. Sa dami ng ating mga pinapasang problema, hindi mali ang makaramdam ng pagod. Kapag ang buhay ay naging napakabigat na, matutong magpahinga upang makaipong muli ng lakas sa pagharap sa mga susunod na umaga. Mga nagsiganap, Chiquit del Carmen Amor, Phil Cruz, Lionel Benamin, Susan Robles, June Martin Legaspi at Rosana Villegas sa papel na Marie Chris. Naglapat ng angkop na tunog Jerry Mutia sa musika ni Buboy Salonga. Supervisyong teknikal Eric Lucero at Bong Muyar. Creative Consultant Phil Cruz. Production Assistant Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Rita Labanon. Sa direksyon Salvador M. Royales. Ito ang aking buhay. Mga kaibigan, sa araw na ito, inyong maririnig ang natatanging kasaysayan na ilalakad ni Mon Ami. Isa akong masayahing tao. Bata pa lang ako, ay marami nang natutuwa sa akin. 13 years old ako nang iwan kami ng aking stepfather at pumunta sa ibang bansa, sa Saudi Arabia.
para magtrabaho. 15 anyos ako nang nakilala ng mga magulang ko si Abdul, isang Muslim. Lingid noon sa aking kaalaman, nagkagusto na pala sa akin si Abdul. Kaya kung ano-ano regalo at suhol ang ibinibigay niya sa aking mga magulang, lalo na sa aking ina. Pakinggan ninyo ang aking buong kwento. Sino kaya yung kausap ni Mama sa sala? Sandali. Si Abdul pala. Tungkol saan kaya yung pinag-uusapan nila? Pakinggan nga. Kaya po ako naparito eh. Aalamin ko lang po sana kung makakabayad na po kayo sa inutang niyo po sa akin noong isang buwan. Abdul, pasensya na ha, pero hindi pa ako makakabayad sa'yo ngayon eh. Ano kasi baka naman pwede mong pakiusapan si Bay. Next month ko na lang bayaran yung inutang ko sa kanyang marijuana. Aling Maring, sa tingin ko po baka hindi na kayo bibigyan pa ni Bain ng palugit. Ang alam ko po kasi sinisingil na siya ng dealer niya kilala niyo naman po siguro yung dealer niya. Kapag sinabi niya ngayon na magbayad ngayon na talaga kayo magbabayad. Kaso hindi ko nga alam kung saan ako kukuha ng pera. Ay. Bauna ako sa utang. Ganito na lang po. Kung gusto niyo po, ako lang muna magbabayad ng utang niyo kay Bay. Uy, Abdul, makakaya naman sa'yo. Baka hindi na ako makabayad pa sa'yo kapag lumaki na yung utang ko. Hindi ko naman po kayo sisingilin agad. At saka pwede naman po kayo makabayad sa akin sa ibang paraan. Uy, talaga? Opo. Ay, sige. Sabihin mo sa akin kung paano ako makakabayad sa'yo. Ganito po, no? Para po makabawas sa problema ninyo, hindi ko na po kayo sisingilin sa mga utang nyo sa akin. Pero, ang kapalit po sana nun yung anak nyo, si Monami. Si Monami? Seryoso ka, Abdul? Nakatawa po ba ako? Ibig sabihin, seryoso ko, Aling Maring. Bukod sa hindi ko na pa kayo sisingilin sa mga utang nyo, handa pa po ako magbayad sa inyo ng 150,000 pesos. 150,000? Uy, ang laking pera nun. Nakakahingal, ano po? Bukod pa ron bibigyan ko pa kayo ng libreng supply ng marijuana. Ano po sa tingin niyo? Sige, Abdul. Ibibigay ko sa iyong anak ko. Agad-agad yun. Ano? Bakit ka umiiyak dyan? Narinig ko po yung usapan ninyo ni Abdul kanina. Binibenta niyo po ako sa lalaking yun. Nakapalit ng pera at droga. Monami, anak, kasi si Abdul gusto lang niyang mamanhikan sa atin. Gusto kanya maging asawa. Hindi ko po siya mahal. At saka napakabata ko pa para mag-asawa. Sigurado ako magiging maganda ang buhay mo sa piling niya. Paano niya naman po nasabi yan? Magiging maganda at tahimik ang buhay ko kung magiging asawa ko yung pusher na yun? Tama na, Monami. Manahimik ka na dyan. Alam ko kung ano mas makabubuti sa'yo. Kaya huwag ka nang pumalagpa. Naintindihan mo? Di ba yun sa akin? Makakabuti lang sa inyo. Manaman Nasaan na yung konsensya nyo? Hindi ko pa mahal si Abdul. Kaya hindi pa ako magpapakasal sa kanya. Suwail ka talagang bata ko. Kahit na tumutol ka pa, Monami, wala kang magagawa kapag ako na nagdesisyon. Dahil anak lamang kita. Ano, Abdul? Kumusta na yung anak ko na asawa mo na ngayon? Palagi po kami nag-aaway. Gusto niya umalis ng bahay ko. Hindi ko pinayagan.
Kaya kinandado ko na lang sa bahay, imbis na masaktan ko na lang siya. Matigas talaga yung ulo ng batang yun eh. Pagpasensyahan mo na lang ha. Siya nga pala. Dala mo na ba yung pinangako mo sa akin? Opo. Oh, ito po, yan. Ilan? 5 sasi yan. Oh, ayos! Next week ko na lang babayaran to ha. Basta magbayad kayo sa takdang oras na para hindi na tayo nabubulilyaso kay Bay. Dapat to, huwag na kayo magmaliwan na mahal yan sige po, uwi na lang ako para magawa nyo na yung gusto nyo. Abdul! Abdul, buksan mo tong pinto! Abdul! Para mo na! Palabasin mo na ako dito! Abdul! Narinig mo ba ako? Abdul! Abdul! Hindi ka ba tatahimik, ha? Pakiusap naman, oh. Palabasin mo na ako dito. Hindi ko na kaya. Natatakot na ako. Pakiusap, Abdul. Kung ayaw ko, may magagawa ka ba? Maawa ka naman sa akin. Pakiusap. Huwag mo na akong ikulong dito. Huwag mo naman akong bagala usok ng yosi mo. Gusto mong palabasin na katira ito sa Bartolida, ha? Alam mo naman, madali ako kausap Palalabasin kita, kahit anong oras. Pero sa isang kondisyon, ha? Sige, sige. Ano ba yun? Gagawin ko lahat ng sasabihin mo. Palapasin mo lang ako dito. Hindi, sige. Paligayahin mo ako uli ngayong gabi. Pero, Abdul. Ano piro-piro? Paarte-arte ka pa dyan Asawa naman kita Dapat nga ibigay mo sa akin yung katawan mo nang hindi na pumapalag. Palag ka pa ng palag Ha? Abdul, anong ginagawa mo? Nagtatanong ka pa? Nakikita mo naman naguhubad na ako, di ba? Lumayo ka. Hindi kita mahal. Hindi. Ingay mo, ang dami mong dami mong reklamo Tama na, lumayo ka sa akin. Tama, tumahimik. Lumayo ka. Ha? Ha? Gusto mo ba, ha? Lumayo ka sa akin. Pagubad ka na Abdul, wag! Wag! Kapag sinabi kong hubad, Wag! ayaw mo, ha? Please, ako na maghuhubad sa'yo. Hindi, wag! Hindi ko mamali ng isang halimaw na tulad man. Ang ganun, ha? O, pues, ito. O, ito. Magtikman mo ito. Ha? Masarap ba ang paso na sigarilyo, ha? Magmamatigas ka pa sa akin? Baka mas gusto mong pinapaso na lang ang sigarilyo buong katawan mo, ha? Yan, ha? Mas gusto mo pa kasi pinapaso ka ng sigarilyo? Ha? Naku, Munami. Kahit na puro pasana ang mukha at puro paso ng sigarilyo mga braso mo, ha? Maganda ka pa rin. Ha? Naku. Paligayahin mo ko ngayon. Paligayahin mo ko. Huy! Hindi ko na kaya ipagmamalupit at paglapastangan sa akin ni Abdul. Ay, Diyos ko, tulungan niyo po ako makaalis kay ganito. Mukhang mahimbing na ang tulog ni Abdul. Bukas
kapatid ang mga bintana sa bahay. Pagkakataon ko na para tumakas. Sa bintana ako dadaan. Ay, Diyos ko. Ano po bang gagawin ko? Hindi ko po alam kung saan ako matutulog ngayong gabi. Nagugutom na rin po ako. Hindi pa ako kumakain simula kaninang umaga. Diyos ko. Tulungan niyo naman po ako. Iha? May hinihintay ka? Ate, ano po eh? Wala po. Wala ka bang mauwian? Wala po. Taga saan ka ba? Taga Pampanga po. Ang layo mo pa pala. Wala ka bang kamag-anak o kakilala dito sa Marikina? Marikina na po ito. Oo. 3 araw na po kasi ako naglalakad. Minsan sumasabit po ako sa jeep at sa bus. Pagod na nga po ako. Halata nga sa itsura mo. Mabalik tayo doon sa tanong ko kanina, no? May kamag-anak ka ba dito sa Marikina? Wala po. Lahat po sila nasa Pampanga. Ang totoo po niyan, tumakas lang po ako sa asawa ko. Pinagmamalupitan po kasi ako ng asawa ko. Nakahanap lang po ako ng tiyempo para tumakas. Pagod na po kasi ako sa pananakit niya sa akin eh. Ganun ba? Halika. Sumama ka sa akin doon sa opisina. Nandun din ang aking mister. Ipakikilala kita sa kanya. Ano po Huwag kang mag-alala. Mabubuti kaming tao. Kami ng asawa ko ang may-ari ng gasolinahan na ito. Halika na. Kumain ka muna at mukhang gutom na gutom ka. Pagkatapos, magpahinga ka na. Salamat po. Halika Iha. Tuloy ka. Salamat po, ate. Laki po pala ng bahay niyo. By the way, ako nga pala si Attorney Lorna. Tapos si Attorney Steve naman ang aking mister. Masyado siya nga pala ngayon dahil ngayon ang delivery ng mga langis. Anyway, ano nga palang pangalan mo? Ako po si Monami. Taga saan ka nga uli sa Pampanga? Taga Mabalacat po ako. May anak ka na ba? Wala pa po. Anyway, patitirahin kita sa dorm ng mga tauhan namin. Diyan lang yung sa likod. Eksakto. May isang bakante pang higaan. At saka, huwag ka mag-alala. Puro mga babae ang makakasama mo. Talaga po? Yes. At kung gusto mo magkatrabaho, pwede ka magtrabaho dito sa gasolinahan namin. Naku, attorney. Salamat po talaga. Gustong-gusto ko po talaga magtrabaho. Pangako po, pagbubutihan ko po ang pagtrabaho ko dito sa gasolinahan ninyo. Hindi po kayo magsisisi sa akin. Mabuti naman kung ganon. Ilan taong ka na ba? 15 anyos po. Sabi ko na nga ba, menor de edad ka pa. Nakapag-aral ka ba? Opo, pero hanggang 2nd year high school lang po ako. Okay, sa susunod na pasukan, pag-aaralin kita. Ganon ang ginagawa naming mag-asawa sa mga nagiging tauhan namin. Para pagdating ng panahon, umasenso sila sa buhay. Salamat po ulit, Attorney Lorna. Hulog po talaga kayo ng langit sa akin. Basta, pagbutihin mo lang ang trabaho mo at huwag na huwag mong sisirain ang tiwala ko sa iyo. Pinapangako ko na hanggat nandito ka sa amin, maganda ang buhay mo. Pangako po, hindi ko po sisirain ang tiwala ninyo. Meron pa pala akong isang itatanong, Gusto mo bang
panagutin ang asawa mo sa pagmamalupit sa'yo? Opo, Attorney Lorna. Tinakasan ka ng anak ko? Oo! Bakit mo hinayaan? Aba, Saka kailan pa siya umalis dito? nung isang linggo pa. Nakakainis! Naisahan niya ako! Kailangan nating mahanap ang anak ko! Nilay! Mga pulis kami! Pulis! Ridiculous! Alam mo kasi niyang buhay! Wala akong kasalanan! Huwag niyo ako ulihin! Bakit ba? Sir! May mga pakete dito. Kamay kahina-hina ka naglaban. Anong pakiti? Abdul Karim, inaaresto ka namin sa salang pagbebenta, pagtutulak ng ilegal na droga Ano? at pagmamalupit sa iyong asawa. Lintik pa rin. Simula may nagsumbong sa akin sa mga pulis. Ayoko makulong! Ma'am Lorna, ano pong balita? Nahuli na po bang asawa ko? Oo. Nahuli na si Abdul kasama ang nanay mo. May nakitang mga illegal drugs sa bahay ng asawa mo. Si Mama, nakulong din? Oo. Dahil may nakuha pang mga sachet ng sabu sa bulsa ng kanyang duster. Alam kong malungkot ka dahil nadamay ang iyong nanay. Okay lang po. Matagal ko na rin pong gustong isumbong si Mama dahil sa mga iligal niyang ginagawa. Panahon na para pagbayaran niyang ginawa niya. Salamat po, Ma'am Lorna, at tinulungan niyo po ako na mahuli sila. Mamapanatag na po ang kalooban ko kasi wala nang banta sa akin seguridad. Basta, Monami, ang intindihin mo ngayon ay ang trabaho mo para tuluyan ka ng makabangon at makapagsimula ng panibagong buhay. Opo, Ma'am. Utang ko po sa inyo ang lahat. Tuluyan na akong nakapagbagong buhay. Masaya po ako sa aking trabaho kina Attorney Lorna. Parang kapamilya na rin po ang tuling nila sa akin. Nag-aaral na rin po ako at kasalukuyang nasa grade 10. Alam ko pong marami pa akong bubunuin sa buhay, pero handa akong magtiis para pagdating ng panahon ay maabot ko ang aking pangarap. Ako si Monami at ito ang aking buhay. Ang buhay ni Monami ang nagpapatunay na hanggat may buhay, may pag-asa. Masakit man ang iyong mga pinagdaanan, darating din ang panahon na matatapos din ang lahat at ikaw ay makababangon. Mga nagsiganap, June Martin Legaspi, Susan Robles, Rosana Villegas, Yunel Benjamin, at Chiquit del Carmen Amor sa papel na Monami. Naglapat ng angkop na tunog Jerry Mutia sa musika ni Buboy Salonga, supervisyong teknikal Eric Lucero at Bong Muyar, creative consultant Phil Cruz, production assistant Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Krishna Senga, sa direksyon Salvador M. Royales. Ito ang aking buhay. Magandang araw po mga giliw naming tagapakinig. Sa araw na ito, isa na namang natatanging kasaysayan ang inyong maririnig na kapupulutan ng aral sa buhay. At ito ay ilalahad ni Wilma. Maagang namatay si Daddy at mula noon, hindi na nag-asawa pa si Mami. Kaya lumaki akong walang kapatid at lubos ang pagmamahal ko kay Mami. Ganon din siya sa akin. Lahat ay ginawa niya. Maabot ko lang ang aking pangarap. At yun
ay ang maging ganap na doktora. Pakinggan po ninyo ang aking paglalahad. Mang Lando, good morning po. Ay, good morning din. Good morning din po, doktora. Magandang umaga po, Doktora Wilma. Ay, Arjo, i-check ko lang ang tatay mo, ha? Opo, sige po. Kumusta po ang pakiramdam nyo sa buong nagdaang araw, Mang Lando? Ay, maayos naman, doktora. Okay, ang puso po. Maayos din naman, doktora. Hindi na tulad nung bago nyo operahan ang puso ko. Normal din po yung blood pressure nyo. Kaya, pwede ko na kayong i-discharge ngayon. Oh? Bakit ho parang hindi kayo masaya? Masaya po kami ni Itay, Doktora Wilma. Namang problema lang po dahil hanggang ngayon, malaki pang kulang namin sa pambayad sa ospital at maging sa inyo po. Wala na kayong aalalahanin doon. Dahil ang foundation na sponsor nyo, ang kausap na ng ospital. Oho. Oo, sila na yung magbabayad dito. Ako naman, binigyan ko kayo ng 50% discount. Kaya na-cover na rin yun ng inyong sponsor. Ganun po ba? Salamat po, doktora. Iniligtas nyo na ang buhay ko. Pati sa bayad sa inyo tinudungan nyo pa rin kami. Ang Panginoong Diyos po ang tunay na nagligtas sa inyong buhay, Mang Lando. Naku po. Naging kasangkapan lang po ako. Dahil siya po ang tunay na may-ari ng ating buhay. Kaya sa kanya po tayo dapat magpasalamat. Maraming salamat pa rin, Doktora. Oo nga. Napakabuti nyo. Hindi po namin ito makakalimutan. Mami, inilabas mo sa bangko ang mga magaganda mong alahas? Anong okasyon? At kinuha niyong mga yan? Wala naman. Gusto ko lang na ibigay na ito sa'yo. Huh? O para ikaw na ang personal na mag-ingat. Bakit? Bakit ako, Mami? Para namang ipinamamana niyo na sa akin ang mga yan Di ba mahal na mahal yung mga yan? Sabi niyo pa nga, iiwan niyo lang sa akin yan kapag kayo'y wala na. Mas mahal kita kaysa sa mga ito, anak. Oh, Kaya naisip ko, ibigay na sa iyo mga ito habang buhay pa ako. Para makita ko ang mga ngiti sa iyong labi habang tinatanggap ang mga ito. toho, Mami. Sobra naman akong na-touch. Maraming salamat po. Pangako, iingatan ko ang mga ito dahil alaala niyo ito sa akin. Hello po, Doktora. Hello, Susie. Mukhang masaya ka, ha? Talagang masaya po ako. Para sa paborito kong cardiologist. Para sa inyo. Ikaw talaga? Bakit naman? Dahil nalaman ko na isa na namang pasyenteng nailigtas ninyo sa bingit ng kamatayan. Alam niyo bang pinag-uusapan kayo ng kapwa ninyo mga doktor? Oh, bakit ano naman yung sinasabi nila? Kung pwede nga lang daw, kasama nila kayo sa bawat operation na gagawin nila. Dahil mas sure daw sila na makakaligtas ang pasyente pag kayo ang kasama. Ang mga yun talaga. Hindi naman ako ang tunay na nagliligtas ng buhay, kundi ang ating Panginoong Diyos. Kaya nga kahit ako, nagpapasalamat din sa Kanya sa tagumpay na binibigay niya sa akin. Napaka-humble po ninyo talaga, Doktora Wilma. Oh, excuse me, Susie, ha? Tumatawag sige po. yung husband ko. Sasagutin ko lang. Oh, Manuel, napatawag ka. Ano? Si Mami inatake? Wilma, narito na kami. Manuel, ano ba nangyari? Hindi naman natin pinagtatrabaho si Mami dahil nga sa sakit niya sa puso. Oo, totoo yun. At hindi rin naman siya na-stress sa dalawang anak natin. Pero habang masaya kami nagkikwentuhan, bigla na lang, hindi siya makahinga at nawalan siya ng malay. Okay, sige. Ako nang titingin sa kanya.
Susie, iayos mo na ang lahat. Dali. Opo, doktora. Relax lang po kayo. Oh, I'm relaxed. Ganito lang ako dahil mami ko ang aking pasyente. Sige na, tayo na. Mahalaga ang oras. Wilma, Mami, nandito ako. maraming salamat sa pagiging mabuti mong anak. Sobrang kaligayahan ang itinulot mo sa akin. Ako po ang dapat magpasalamat. Nagpapasalamat ako sa pagmamahal at pag-aaruga niyo sa akin. Dahil sa pagsisikap niyo, nagtagumpay ako sa buhay. Nakikita ko nga, anak. Pwede na kitang iwan. Hindi mo na ako kailangan. No. Huwag mong sabihin yan, Mami. Kailangan ko pa kayo. Dumating na ang oras ng pagpapahinga ko, anak. Mami. Maligaya naman akong aalis dahil nasa mabuti ka ng kalagayan. Huwag kang umiyak. Alalahanin mo, isa kang doktora. Anak, mahalin mo ang iyong profesyon. Huwag kang magbabago. Mangako ka. Opo, Mami. Oh. Salamat. Paalam. Anak ko. Mami. Hello po, Oh. Sir Manuel. Ikaw pala, Susie. Come in. Thanks po. Kukumustahin ko lang po si Doktora. 3 weeks pa lang siyang wala sa ospital pero miss ko na po siya. Mas masaya po kasi pag nandun siya. Paborito mo talaga ang asawa ko. She's like an elder sister to me. Kumusta na po siya? Ay, nako. Ayan, lagi pa rin malungkot. Nagkukulong sa kwarto at umiiyak. Kaya nga, nag-file siya ng mahaba-habang leave sa ospital. Pwede ko po kaya siyang makausap? May bisita ka. Manuel, di ba sabi ko ayokong tumanggap ng bisita? Kaya nga nag-leave ako sa trabaho ko sa ospital. Gusto ko magluksa. Gusto ka makausap ni Susie, kahit sandali lang daw. Oo nga po, Doktora Wilma. Sana huwag kang magalit. Susie, Miss ko na kayo, Doktora eh. Kumusta na po? eto. Nasasaktan pa rin. Nalulungkot. Naiinis ako sa sarili ko dahil hindi ko nailigtas ang mami ko. Siguro po kaya nangyari yun. Dahil talagang hanggang doon na lang ang buhay ni Ma'am Elena. Yun din ang sabi ko sa kanya, Susie. Pero bakit ang iba na kaya kong iligtas? Bakit ang mami ko hindi? Ano bang mali ko? Wala po kayong pagkakamali, Doktora. Ginawa niyo po ang lahat na makakaya ninyo. Maaaring pagsubok po sa inyo ito. Tatagan niyo po sana ang inyong loob.
Masarap itong dala kong ulam, di po ba, Itay? Oo nga, John lang. Siguro sariwa ang mga gulay na ginamit dito, no? Malilamnam. Tay, may babalita nga pala ako sa inyo. Ano yun? Napadaan ho ako sa ospital kanina. Oh. At nalaman ko, mahigit 1 buwan na palang nakalib si Dr. Wilma. Ha? Bakit daw? Namatay daw po ang mami niya. At ayon po sa nurse na nakausap ko, sobrang dinamdam yun ni Doktora. Mang Lando, Doktora. kayo palang bisita ko. Nabalitaan po namin ang nangyari. Kaya inalam ko po ang inyong tirahan para makita ho kayo. Lakikiramay po kami, Dr. Wilma. Salamat ho. Kailan naman po kayo babalik sa ospital? Ewan ko po, hindi ko pa alam. Hindi ko pa rin kasi kaya hanggang ngayon. Huwag sana kayong magagalit sa akin, Doktora, no? Gusto ko lang po kayong paalalahanan. Nailigtas po ninyo kaming mga pasyente ninyo dahil ayaw pa kaming kunin ng Diyos. At ang mami ninyo, siya po ang ibig na papagpahingahin na ng Diyos sa paglalakbay dito sa buhay. Binigo niya ako. Sa mami ko pa. Bakit siya ganun? Naunawaan ko po kayo. Tulad namin, tao rin kayo na may kahinaan. Pero ang Diyos po, ang tunay na may-ari sa ating buhay. Wala po tayong karapatang sumbatan siya. Dapat nga po ay magpasalamat kayo. Dahil kahit naiwan na po kayo ng inyong ina, abay, tagumpay na po kayo. Hindi po ba't napakalaking biyaya noon? Panglanto. At hindi lahat ng tao nakakatanggap ng gayong biyaya. Diyos ko. I'm so sorry. Lahat ng mga payo ko sa mga pasyente ko, na nailigtas ko sila. Nakalimutan ko na sinusubok mo po ako. Sinumbatan pa kita na para bang ikaw pang may utang na loob sa akin. Nakakahiya po ako. Patawarin mo po ako, Diyos ko. Pangako po, hindi na mauulit yun. Hahanapin ko na ng matatag ang buhay. Han. Narito na tayo sa puntod ni Mami. Yes, son. Ako nang maglalagay sa puntod niya nitong dala nating bulaklak. Are you sure you're okay? Yeah, don't worry. Mami, alam ko, hindi niyo na ako maririnig. Pero gusto ko pa rin sabihin, ang taus-puso kong pasasalamat sa inyo sa lahat-lahat. Thank you for your love, Mami. Ngayon, handa na akong bumalik sa aking propesyon. Tutuparin ko na po ang pangako ko sa inyo.
Naging magaan ang aking kalooban matapos yun. Ngayon ay tanggap ko ng kahit ano pang propesyon ng tao. Gaano pa siya kagaling, hindi niya dapat questionin ang Diyos sa pagsubok na kanyang binibigay dahil siya ang tunay na nakakaalam ng makakabuti. Ako si Wilma, isang cardiologist, at ito ang aking buhay. Lahat ng tao ay may kahinaan na maaari namang mapagtagumpayan sa pamamagitan ng poong may kapal. Mga nagsiganap: Yunel Benamin, Susan Robles, June Martin Legaspi, Chiquit del Carmen Amor at Rosana Villegas sa papel na Wilma. Naglapat ng angkop na tunog Jerry Mutia sa musika ni Buboy Salonga. Supervisyong teknikal Eric Lucero at Bong Muyar. Creative Consultant Phil Cruz. Production Assistant Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara. Sa direksyon Salvador M. Royales. Ito ang aking buhay. Magandang araw po mga giliw naming tagapakinig. Sa araw na ito, isa na namang kasaysayan ang inyong maririnig na kapupulutan nyo ng aral sa buhay. At ito ay ilalahad ni Danilo. Bata pa ako ay pangarap ko na maging pulis. Kaya naman ang ito'y aking maabot, ay ginawa ko ang lahat ng pag-iingat sa aking pangalan at kapangyarihan. Pakinggan po ninyo ang aking kwento. Sige. Huwag kang kikilos na masama. Maawa po kayo. Huwag niyo po ako sasaktan. Hindi po ako masamang tao. Huwag kang mag-alala. Hindi kita sasaktan. Pero paiiralin ko ang batas, ha? Nahulihan ka namin ng shabu. Kaya dapat lang na makulong ka. At tiyak na maraming buhay na ang pininsala mo. Hindi ka na natakot sa batas, ha? Napakabata mo pa. Sama na lang trabahong pinasok mo. Sabi ko nga po sa inyo, hindi po ako masamang tao. Ganon? Pangalawang beses ko lang po yung pagtutulak. Tigilan mo pagsasabi ng hindi ka masama. Eh, Kapag nagtuna ka, may kasalanan ka na. Hindi lang sa batas ng tao, kundi maging sa Diyos. Dahil ipinapahamak mo ang kapwa mo. nagawa ko lang po yun dahil gusto ko ba ipagamot ang nanay ko eh. May sakit po siya. Ano? May bukol po siya sa matres. At kailangan yung maoperahan agad. Gusto kong maipagamot siya sa rento kaya pinasa ko ang pagtutulak. Diyos ko, ang anak ko, nakakulong pala. Kaya pala hindi siya nakauwi kagabi. Alam niyo po ba ang trabaho ng anak niyo, Aling Isabel? Hindi po, sa rento. Ay kung nalaman ko yun, ay hindi ako papayag. Ang alam ko ay namamasada siya ng tricycle para mabuhay kami. Mula nung ako'y magkasakit, siya nang mag-isang nagtrabaho upang mabuhay kami ng isa pa niyang kapatid. Nasaan po asawa niyo? Patay na ho. Sarento Danilo, mabait ang anak ko. Maaring natukso lang siyang gumawa ng masama dahil sa kalagayan ko. Maawa na kayo, palayain niyo siya. Naku, hindi po pwede ang gusto niyo, Mrs. Nagkasala po ang anak ninyo. Kaya talagang makukulong po siya. Dapat po kasi naging matatag siya sa pagharap sa mga pagsubok sa buhay. Sarento. Pero hayaan po ninyo. Tutulungan ko po kayo upang makapagpagamot ho. Ay, salamat po. Ilalapit ko kayo sa mga ahensya na tumutulong sa mga katulad nyo. Danilo, kumain na tayo. Paborito Ay. mo yung ginataang hipon, di ba? Wow, sarap pero mamayang konti na lang, Herlinda.
Oh, bakit parang malungkot ka? Meron bang problema sa presinto? Wala naman. Naawa lang ako sa pamilya nung isang pipitsuging pusher na nahuli namin kahapon. Nahulog siya sa trabahong yun dahil sa kahirapan. Siya ang breadwinner ng pamilya at wala na siyang ama. May bukol pa sa matris ang nanay. Marapat din namang bigyan ng pagkakataong makapagbagong buhay. At maiba nga pala ako. Nasaan si Carol? Kanina pa ako rito pero hindi ko siya nakikita. Wala namang pasok sa university ngayon. Isinama siya ni Darren. May pupuntahan daw silang birthday party. Oy, baka naman napababayaan na ng ating anak ang kanyang pag-aaral, ha? Dahil sa pakikipagrelasyon sa Darren na yon. Hindi. Nag-aaral pa rin mabuti ang ating si Carol. Huwag kang mag-alala. Mabuti naman. Alam mo, kung ako lang ang masusunod, ayoko muna makipagnobyo siya eh. Kaya lang, dahil sa pakiusap mo, pumayag ako. Danilo, mahal niya si Darren. Ayoko naman magrebelde si Carol. Kaya, yun, pinayagan ko na. O siya, sige. Basta, kung may problema sa ating anak, ha? Huwag mong ililihim sa akin, ha? Para agad nating masolusyonan. Carol, mamaya ka na umuwi. Maaga pa naman eh. Mamaya na lang kita ihatid. Pero Darren, nag-aalala si Inay na mapansin na ni Itay ang madalas kang pag-uwi ng gabi. Ikaw naman kasi. Gabi-gabi lagi mo ko dinadala dito sa bahay niyo. Bakit? Masarap naman ang ginagawa natin. Pareho tayo nag-i-enjoy. Tapos na naman tayo eh. Dihatid mo na ako. Mamaya na nga. Meron pa tayong gagawin. Ano pa? Darren! Alam ko siya buna sa maliit na plastic na yan, ha? Huwag mo sabihin. Sasamahan mo akong bumatak ngayon. Darren naman! Ayoko! Lahat naman ang gusto mo, sinusunod ko, di ba? Ayoko naman yan. Bad trip ka naman eh. Kung talagang mahal mo ako, gagawin mo ang gusto ko. Carol, mag-usap nga tayo. Ano ba yun, Nay? Iniintay na ako sa labas si Darren. Sandali lang. Lumapit ka rito. Ano ba kasi yun? Mamaya na lang sana, Nay eh. Bakit lalo pang bumaba ang mga marka mo, ha? Kasi naman nahirapan ako sa ibang subject namin eh. Ang sabihin mo, bunga yan na pagsama-sama mo kay Darren. Laging gabi na kayo ko umuwi. Hindi ko lang sinasabi sa tatay mo ang ginagawa mo dahil baka kung ano ang gawin niya sa'yo. Di sabihin nyo. Buti nga yun eh. Para pahintuin niya na ako sa pag-aaral. Walang niya ako. Aray ko. Bakit ba kayo nananampal? Sinabi ko lang naman ang totoo. Ayoko na nga mag-aaral eh. Pabalang ka na ngayon kung sumagot sa akin, ha? Tama ang tatay mo. Hindi magandang impluwensya sa'yo dahil na yon. At ngayon, pinabayaan mo na pati pag-aaral mo. Ano na lang ang sasabihin ng tatay mo kapag nalaman ito? Bakit ngayon mo lang sinabi sa akin, Erlinda? Bakit? Nag-aalala kasi ako na baka mamaya saktan mo ating anak. Sinabihan na kita na anumang problema sa anak natin, huwag mong ililihim sa akin, hindi ba? Naglihim ka. Paano ngayon? Ha? Paano? Napakaraming back subjects ng anak natin. Pasensya na, Danilo. Sorry. Dapat na nating ilayo si Carol sa lalaking yun bago pa may masamang mangyari sa kanya. Hibang ang anak natin sa Darren na yun, Danilo. Paano kung hindi siya pumayag? Anong gagawin natin?
makakalimutan ng lalaking yun kung dito ka lang. Kaya iuwi ka namin sa lola mo. Doon ka muna mag-aaral. Tay naman eh. Para namang hindi kayo nagmahal. Oo, tama ka, anak. Nagmahal din ako. Pero hindi katulad mo. Dahil hindi ko pinabayaan ang aking pag-aaral. Tay naman. Hindi ko sinayang. Hindi ko binaliwala ang hirap ng mga magulang ko. Naging responsible ako, anak. Ikaw, anong ginawa mo? Kababae mong tao na impluwensyahan ka ng walang kwentang lalaking yun? Mahal ko siya. Maling pagmamahal! Makinig ka. Sa ayaw o sa gusto mo, iuwi ka namin sa probinsya, sa Makalawa. Tay. At habang narito ka pa, I'm sorry. Hindi ka makalalabas ng bahay. Kukunin ko rin ang cellphone mo para hindi kayo makapag-usap ng dare na yon. Danilo, may tumawag sa istasyon nyo. Pinapupunta ka raw doon ngayon. Bakit daw? Mayroon daw nahuli ang mga kasama mo na sinasabing kilala ka. Ikaw? Ikaw ang tulak na nahuli ng mga kasama ko? Darren? Opo, Sarge. At sinabi mo pa sa kanila na kilala kita? Paano? Ha? Para palayain kanila? Ganon? Ginagamit mo ko? Palayain mo na ako, Sarge. Hindi ko sasabihin sa kanila ang nalalaman ko tungkol sa baho mo. Ang baho kong sinasabi mo, ha? Ano? Bitiwan mo kung nasasaktan ako. Anong gusto mo sabihin? Anong gusto mo sabihin? Syota ako ang anak mo. Oh, At tulad ko, adik din siya. Adik yung kaisa-isa mong babaeng anak. walang hiya ka. Walang hiya ka. Bawiin mo, sinabi mo. Bawiin mo! Wala akong babawiin. Oh, Yun ang totoo, kahit tanungin mo pa siya. Bakit mo ginawa yun, Carol? Bakit ka gumaya sa lalaking yun? Nalaman mo na palang adik sa Shabu. Sana nilayuan mo na noon pa. Sorry po, Inay. Itay. Nadala po ako ng sobra kong pagmamahal sa kanya. Kaya kahit po sarili ko, naibigay ko na rin sa kanya. Hanggang sa maging addict na rin ako kagaya niya. iningatan ko ang aking pangalan. Mula lang ako'y maging pulis. Naging tapat ako sa aking tungkulin. Yung pala magkakaroon ako ng anak na adik sa droga. Napakasakit naman ang ginawa mo, anak. Napakasakit. Patawad po, Itay. Patawad po. Paano ngayon ito, Danilo? Paano? Bagamat masakit, dapat pa rin natin gawin kung ano ang tama. Hindi na natin dadalhin sa probinsya si Carol. Sa halip, ipapasok natin siya sa rehab. Itay! Sikapin mong gumaling, anak. At magbagong buhay ka. Ihintayin ka namin. Opo, Itay. Susunod na po ako sa inyo. Elinda! Elinda, ang tagal mo namang magbihis.
Baka naiinip na ang anak natin. Eto na ako, Danilo. Ay, nako. Ay, ang bilis talaga ng panahon, ano? Oo nga. Parang kailan lang nandali natin ng ating anak sa rehab. Tama ka. Ngayon, lalabas na siya. Oh, paano? Sa probinsya na ba natin ididiretso si Carol pagkatapos sa rehab? Yun ang gusto niya, Erlinda. Doon na raw muna siya mag-aaral. Alam mo, mabuti na lang nailigtas natin ang ating anak. Kaya ngayon, malaya na siya sa droga. Maging sa dare na yun. At salamat sa Diyos. Dahil tinulungan niya tayong gawin kung ano ang nararapat. Tapos na sa college at may maganda lang trabaho ang aming si Caron. Patuloy pa rin sa pagtatapat sa aking tungkulin sa bayan. Sa kabila ng mabigat na pagsubok na dumating sa aming pamilya. Sana naman po ay kinapulutan nyo ng aral ang aking kasaysayan. Ako po si Danilo, isang pulis. At ito ang aking buhay. Sana'y marami pang pulis ang maging tapat sa bayan upang ang kapayapaan ay lubos nating makamtan. Mga nagsiganap, Susan Robles, Chiquit del Carmen Amor, Junel Benamin, Rosana Villegas, at June Martin Legaspi sa papel na Danilo. Naglapat ng angkop na tunog Jerry Mutia, sa musika ni Buboy Salonga, supervisyong teknikal ni Eric Lucero at Bong Muyar, creative consultant Phil Cruz, production assistant Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara, sa direksyon Salvador M. Royales. Ito ang aking buhay. Magandang araw na muli, mga giliw naming tagapakinig. Isa na namang natatanging kasaysayan ang inyong marinig na kapupulutan ng aral sa buhay. At ito ay ilalakad ni Kayla. Mahirap ang buhay namin sa probinsya. Yun ang dahilan kaya pumanaw ang aking ama nang hindi na ipapagamot. Kaya naman nang mapunta ako sa Maynila, ay ginawa ko ang lahat upang makaahon sa kahirapan. Pakinggan po ninyo ang aking kwento. Wala na tayong bahay, anak. Sinira ng bagyo. Nay, huwag na po kayong umiyak. Lagi na lang po kayong iyak ng iyak. Bago mapano na kayo na. Paano na tayo ngayon, anak? Ano? Kuya Melchor! Si Kayla, Bakit ka na pa rito? Nabalitaan ko ang nangyari sa inyo. Kaya nang gumanda na yung panahon, nagpunta na kaagad ako dito. Dinalang ko kayo ng groceries, oh. At saka ito, kunin niyo po inayo. Para saan ang perang yan? Paggawa po ninyo ang nasira nating bahay. Yung mas maayos, para hindi na kayo bahain pa. Ito tala, ayaw nyo naman sumama sa akin sa Maynila eh. Hindi namin kailangan ng tulong mo. Nay, Kailangan nyo, Nay. Para makaalis kayo dito sa evacuation center. Ayaw namin ng perang galing sa masama. Kung hindi nyo pa rin ako mapatawad sa ginagawa ko, isipin nyo na lang na ibang tao ang tumutulong sa inyo. Pero pakiusap, tanggapin nyo na ito, Nay. Para makaalis kayo sa miserableng lugar na ito. Nay, kunin na po natin. Baka magkasakit pa kayo pag nagtagal tayo dito eh. Kunin mo na, Kuya. At ang sobra dyan, gamitin mo sa pagbubukas ng kahit maliit na negosyo para may pagkakitaan ka.
Buti na lang pala, Kayla. Naroon ang Kuya Melchor mo. May kumuha doon sa tulong mo. Oo nga, Sheila. Kung si inay lang, baka hindi niya kunin ang mga ibinigay ko. Arte naman kasi ni Aling Lota. Dapat nga matuwa siya eh. Dahil asenso na yung buhay mo ngayon. At nakakatulong ka pa sa kanila. Iba kasi si inay eh. Mahalaga sa kanya ang dangal ng babae. Ay, nako. Buti na lang hindi ka katulad niya. Dahil mahalaga sa akin ang magkaroon ng maginhawang buhay. Ay, siya nga pala. Kumusta na kayo nung pinakilala ko sa'yo? Si Roman? Hoy, mayaman pala talaga siya, Sheila. Mas rich kaysa kay Greg ko. Kaya alam mo, hindi ko na siya pinakawalampal. Ibig mo sabihin, kayo na? Tama. At balak niya na akong ibahay. Ha? Ay, paano na si Greg? At yung apartment na inuupahan niya para sa'yo? No, Kayla. You're kidding. I'm sorry, Greg. Pero hindi ako nagbibiro. Tinatapos ko na yung relasyon natin. Pero bakit? Anong pagkukulang ko? Lahat naman ang gusto mo binibigay ko. Marami kang kulang. Hindi mo ako maibili ng bahay at kotse. Gusto ko meron ako ng mga yun, ano? Ibibili rin kita, Kayla. Just give me enough time para makaipon. Ay, naku, pasensya na. Pero nakapagpasya na ako. Aalis na ako dito. Tinatapos ko na ang lahat sa atin. Walang yakap. Ano ko sinampal? Manggagamit ka. User! Hoy, Greg. Ginamit mo rin ako, ah. Nagpasarap pa rin sa akin. Kaya patas lang tayo. Hayop ka. Huwag mo kong sasaktan ulit. Dahil hindi ako mangingimim patayin ka. May baril ka? Tama! At gagamitin ko ito kapag pinigilan at sinaktan mo pa ako. Come on. Huh? Oh, huh? Uh-huh. What can you say about our house, honey? Beautiful, Roman. Ang laki. At kumpleto pa sa mamahaling mga gamit. Totoo. At lahat ito'y para sa'yo. Huh? Talaga bang akin na ang bahay na ito? Oh, sabi. At inilagay ko na ito sa pangalan mo, ha? Oh. Yes, pati na rin ang binili kong kotse para sa'yo. Para maniwala ka, itong mga papeles na yan, tingnan mo. Basahin mo. Basahin mo mabuti. Oo nga, pangalan ko nga. Oh. Thank you so much, honey. Bait mo talaga. Dahil maligaya ako sa iyo, Kayla. Magkaligayang hindi ko naramdaman sa mga naging babae ko, ha? Kayla. At lalo kitang paliligayahin. Pangako yan. Nay, kumain na po tayo. Handa na hapunan. Sige na. Mauna ka ng Melchor. Ano po ba iniisip nyo? Gawa na itong bahay natin. Maayos na rin ang kita ng pwesto natin sa palengke. Oh, Pero ang kapatid mo, hindi na tayo kinumusta mula nung huli niyang punta. kasi nga ho, galit kayo sa kanya eh. Melchor, gusto ko lang naman magbagong buhay na siya. Anak, natural lang yun sa magulang. Nahangarin niya ang kabutihan ng kanyang anak. Nay, hangad ko rin na mapaayos si Kayla. Kaya nga, sinisikap kong sinupin ang ibinigay niya. Para kung maisipan niyang bumalik dito
Meron din siyang maaaring pagkakitaan. Sana mangyari na yon, Melchor. Iwan na sana lang ng iyong kapatid ang pakikiapit. Grabe! Bonggacious ka na talaga, best friend. Lahat ng suot mo, ha, mamahalin. Imported. Siyempre. Bili yata sa akin ito ni Romano. Nasa Hong Kong kami. Ang swerte mo talaga sa kanya. Ikaw, kumusta na kayo nagka-live-in mo? Nako! Iniwan ko na. Kuripot. Dapat talagang iwan ang ganon. Sayang naman ang ganda natin kung kurips ang magiging partner natin. Correct. Kaya nga naghahanap ako ngayon ng tulad ni Roman. Oh, thank you so much, honey. Salamat naman at nagustuhan mo. Ang husay mo talagang pumili. Alam na alam mo ang gusto kong alahas. Oh, kailang. Siyempre naman. Importante kaya yata sa akin, ha? Kailan mo naman ako isasama uli sa abroad? Ay, huwag ka mainip, ha? Magpapalipas muna tayo ng konting panahon lang naman, Kayla. Medyo kasi nakakahalata na ang asawa ko, ha? Ganun ba? Oo nga, eh. Sana kasi, iwan mo na siya. Kayla. Pero sa akin ka na lang. Promise. Lahat gagawin ko para maging maligaya ko. Don't worry, ha? Darating din ang panahon yun, honey. Oo. Ang ganda talaga nitong alahas. Napasalubong sa akin ni Roman. Tiyak na mahal na naman ito tulad ng iba niyang binili para sa akin. Hindi talaga ako nagkamali ng pagsama sa kanya. At pag-iwan naman kay Greg. Kaya lang, matagal na hindi makakapunta rito si Roman dahil na rin sa girera niyang asawa. Di bale, kompleto naman ang allowance ko. Pabuti nga, makapagpapahinga ako sa paggalaw niya sa akin. May tao. Kabukas nga muna. Naglalabas si Nene. Oo, nariyan na. Siguro si Sheila to. Sino? Bakit nakatakip ang mukha mo? May patalim ka. Bakit? Anong kailangan mo? Bakit mo? Best friend. Oh, kumusta na pakiramdam mo? Medyo sakit pa yung ang sugat ko, Sheila. 2 beses yung saksak na ginawa sa'yo. Pwera pa yung mga hiwang ginawa sa mukha mo. Nakakatakot yung nangyari sa'yo. Sinira ng taong yun ang mukha ko. At nanganib pa ang buhay mo. Mabuti na lang. Nasakluluhan ka agad ng katulong mo. Siya bang tumawag sa'yo? Oo. Kung wala yung katulong ko, baka napatay na ako ng taong yun, Sheila. Sama niya.
Pinapangit niyo ako. Gusto niya pa akong patayin. Sino kayang gumawa niyan? Hindi kaya ang asawa ni Roman? O kaya si Greg? Kasi pareho silang may galit sa'yo. Hindi ko alam. May takip ang mukha niya. Kaya hindi ko siya nakilala. Ano ngayon ang balak mo? Iiwan ko na si Roman. Sheila, pwede kayang makisuyo ako sa'yo? Oo naman. Ikaw pa. Best friend kita. Sabihin mo, anong gusto mong gawin? Kayla, anak. Kayla, pinuntahan kami ni Sheila. Kaya nalaman namin ang nangyari sa'yo. Kuya, Nay, pinagsasaksak ako. At sinadyang lagyan ng mga hiwa ang mukha ko. Nakilala mo ba ang gumawa sa'yo niyan? Hindi po. May takip ang mukha niya. Malamang may malaking galit sa'yong gumawa niyan. Tiyak yun, Kuya. Dahil marami akong sinaktan. Maabot lang ang ginawang pangarap ko. Marahil, paraan na rin ito ng Diyos upang makita mo ang iyong pagkakamali at magbago ka, anak. Tama po kayo, Inay. Ngayon, hindi ko na po sasayangin ng pangalawang buhay na ibinigay sa akin ng Diyos. Tunay na sa pagkakadapa ng tao, pamilya pa rin niya ang aalalay sa kanya upang makabangon muli. Ito ang ginawa sa akin ni na Inay at Kuya. Ngayon, kahit hindi na tulad ng dati ang mukha ko, ay masasabi ko namang mas payapa ang buhay ko ngayon. Ako si Kayla, dating mapaglaro sa pag-ibig. At ito ang aking buhay. Ang yaman na buhat sa kasamaan ay naghahatid sa tao sa kapahamakan. Mga nagsiganap: Susan Robles, Junel Benamin, Rosana Villegas, June Martin Legaspi at Chiquit del Carmen Amor sa papel na Kayla. Naglapat ng angkop na tunog Jerry Mutia sa musika ni Buboy Salonga. Supervisyong teknikal Eric Lucero at Bong Boyar. Creative Consultant Phil Cruz. Production Assistant Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara. Sa direksyon Salvador M. Royales. Ito ang aking buhay.